Bro, ilang gabi ka nang di makatulog kasi may daga na naman sa kusina, ano? Yung tipong bagong linis na bahay, tapos biglang tik-tik-tik sa ilalim ng ref. O kaya yung ulam mong tinabi mo, biglang wala na pagkabukas mo? Grabe yung stress, pre. Parang may kasamang naninirahan sa bahay mo na hindi nagbabayad ng kuryente. Eto na, swear, legit. Bond trap, mouse trap, rat glue. Wala nang habulan, walang lason. Lagay mo lang sa daanan nila. Tapos, boom, dikit agad, wala nang kawala. At hindi lang daga ha, pati ipis, butiki, langgam, lahat kapit dito. Safe pa gamitin kahit sa kusina, kasi harmless sa tao. Di mo na kailangan kabahan. Kung sawa ka na sa mga daga na feeling may-ari ng bahay, ito na ang gamitin mo, bro. Pero bilisan mo ha, ubos to lagi sa Shopee at TikTok Shop. Promise. Check mo agad sa link bago ma-sold out.